Iba nga, ibibigay ko sa iyo ang 3 rason kung bakit mas okay jowain ang mas matanda sa iyo. Una, mas okay jowain ang mas matanda kasi sila ay matured na mag-isip. Kumbaga marami ng exhibitions at posisyon ang alam nila. Hindi, alam na nila kung paano resolbahan ang mga problema. At ang pangalawa, okay jowain ang mas matanda sa'yo kasi may clear priorities na. Usually, alam na nila kung ano yung gusto nila, mapabuhay, career, future plans man yan. Madali nang pag-usapan ang kasal at long-term goals. Pangatlo naman, mas okay jowain ang mas matanda sa'yo kasi sila ay maalaga at responsable. Ito yung hinog na hinog na. Hinog na yan sa buhay. Mahala, ito totoo. Maalaga yan at malambing na kung saan tatratuhin ka na talagang ikaw lang talaga. Maalaga rin yan emotionally at practical na rin, mahal. Kumbaga, partner na yan, hindi lang pang-jowa. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.